Sa mga pagunahing balita, libu-libong halaga ng shabu at mga di-lisensyadong baril nasamsam sa Uson Masbate. Isa patay sa kritikal at isa sugatan sa magkahiwalay na disgrasya sa kalsada sa Albay. Edukahon recovery kit ng DepEd inilunsad sa Tabaco City. At Grand Peso Job Fair, idinaos kaugnay ng pagdiriwang ng ibalong festival. Mahigit 13,000 trabaho inalok. Magandang gabi, narito ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Biyernes, ika-29 ng Agosto, taong kasalukuyan. Balik selda ang isang lalaki matapos na makuhanan ng mahigit 100,000 pisong halaga ng shabu sa ikinasang search warrant operation sa Uson, Masbate. Bukod sa droga, nakuhanan din ng sospek ng mga hindi lisensyadong baril. May report si Rose Bilista. Kulungan ang bagsak ng isang 54 anyos na lalaki matapos na makuhanan ng ilegal na droga at mga hindi lisensyadong baril sa ikinasang search warrant operation sa Purok 1, Barangay Magsaysay, Uson, Masbate, alas 5:45 ng madaling araw kahapon, Agosto 28. Kinilala ang sospek bilang si alias Boknoy, may asawa, walang trabaho at residente ng nasabing lugar. Nakuha mula sa posisyon niya ang 20 piraso ng heat-sealed plastic sachets na naglalaman ng pinaniniwala ang shabu na may timbang na humigit kumulang 18 gramo na nagkakahalaga ng 122,400 pesos. Isang caliber 45 pistol, isang steel magazine na may lamang 5 live ammunition at isang caliber 38 revolver. Base ma'am sa pagkikipag-usap ng ating mga intelligence operatives. Part lang siguro ng parang protection niya sa sarili niya ma'am. Parang gano'n ang rason niya ma'am. Base sa investigasyon, dati nang nahuli ang suspect dahil din sa pagbebenta ng ilegal na droga. Matagal na po namin yan kinikising, surveillance, then meron sa tulong po ng ating mga dating na surrenderer o na mga drug surrenderers. Yun nga, napabilihan natin siya. Nagkaroon tayo ng tisbay prior sa operation. Then yun nga, yun ang uwi namin para sa tulong nila. Yun ang uwi namin na nag-apply kami ng search warrant. Sa kasalukuyan, nasa kustudiya na ng Uson MPS ang suspect at nahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 at RA 10591 o ang Illegal Possession of Firearms and Ammunition Act. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. Patay ang isang motorista matapos na makasalpok sa isang nakaparadang truck sa Ginubatan, Albay. Sa tindi ng impact, pumailalim sa truck ang rider na nagtamo ng mga seryosong sugat. May report si Mel Moral. Patay ang isang rider matapos na sumalpok ang kanyang minamanehong motorsiklo sa isang nakaparadang trailer truck sa Purok 1, Barangay Banao, Ginubatan, Albay mag-aalas 11 ng gabi kahapon, August 28. Kinilala ang biktima na si Dennis Rialco, 35 anyos, binata, isang utility worker at residente ng Barangay Tinago, Ligao City. Ayon sa Ginubatan MPS, magkasunod na binabaybay ng dalawang sasakyan ang parehong linya pero saglit daw na tumigil sa gilid ng kalsada ang truck driver para umihi hanggang sa masalpok ng biktima. Conduct siya ng nag-gather din ng CCTV footage yung ating investigators. Hindi talaga na-aktuhan na nakita doon yung pangyaring pagmangga ng motor sa truck. Yung nakuha nila na CCTV footage, ang distance nila is 1 minute. 1 minute ang pagitan. Ibig sabihin siya, 1 minute matagal. Mahaba na yan. Sa tindi ng impact, pumailalim sa truck ang motorcycle rider na nagtamo ng mga seryosong sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Naisugod pa siya sa pinakamalapit na ospital ngunit binawian rin ng buhay. Nakahinto yung truck, yung pirsa niya.
kasi mabilis o dalanganin siguro. Hindi natin alam kung ano ang bakit na ganun ang nangyari sa motorsiklo na hindi niya na-manage yung motor niya o kung saan nagurat lang siya pag ano niya na mag-overtake siya balik siya sa lane ng slow moving vehicle sa outer lane. Then nabigla siya, hindi na niya na-control yung manibela, hindi na manage, kaya nabumangga siya doon sa truck na nakaparada. But yung yung truck naman po ay naka-hazard light na warning na siya ay nandoon. Labis naman ang kalungkutang nadarama ng 77 anyos na ina ng biktima na si Nanay Carmen sa sinapit ng kanyang anak na siya na lamang raw tumutulong sa kanya at kapatid nitong may kapansanan. Maray po. Tamo ni sa akin nagparalakad ni kaning pagpa-opera sa ako. Kaya na kinunong bulong. Wala ko na ako bulong. Babakal na ni kan. Kaya na kinpasaran. Sad na anak na. Mag-iba na nga kita ma. Takinun mo nga gusto. Hindi na magsasampa pa ng reklamo ang naiwang pamilya ng rider, pero hiling ng pamilya na tulungan sila sa gastusin sa burol at pagpapalibing sa biktima. Tulungan na lang niya kami. Kasi walang-wala ako. Kung hindi pa nagsusweldo, nangungutang ako. Yun lang. Tulungan na lang niya. So lahat ng gastusin. Kaya wala man akong kukunan. Muli, nagpaalala ang otoridad sa mga motorista na doblehin ang pag-iingat tuwing nagmamaneho at parating sumunod sa batas trapiko para makaiwas sa disgrasya. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Sa Pulangi, Albay, 2 motorsiklo din ang nagsalpukan. Isa sa 2 sangkot ang nasa critical pa rin na kondisyon hanggang ngayon. May report si Hercules Barbacena. Isa ang kritikal habang isa naman ang sugatan matapos na magsalpukan ang 2 motorsiklo sa barangay Anupol, Pulangi, Albay mag-aalas 6 ng gabi nitong Miyerkules, Agosto 27. Kinilala ni Police Corporal Marshal Saceda Jr. ang rider na nasa kritikal na kondisyon na si alias Rolito, 59 anyos, may asawa at residente ng barangay Kinarabasahan, Malinaw, Albay, habang ang sugatang rider ay kinilalang si alias Erwin, 42 anyos, may asawa at residente ng barangay Misuwa, Pulangi. Lumalabas sa investigasyon na galing sa Barangay Danao patungong Barangay Lidong si Rolito, subalit pagdating sa lugar ng pinangyarihan, nasakop nito ang linya ni Erwin na nauwi sa disgrasya. Yung initial investigation ko dito, sir, yung V1, sir, kasi, which then running towards Barangay Lidong ng munisipyo po natin, nag-execute po siya, sir, nag-overtook po siya sa isang vehicle, which then nag-collide kay V2, which is isang Rosy Macho color red. Lumalabas din sa investigasyon na pareho ang mga itong walang suot na helmet at walang bitbit na kaukulang dokumento ng motorsiklo. Lahat po sana ng drivers, be cautious, always wear helmet kasi yun ang una kong nakita sa dalawa is wala silang safety gears kung baga. Sana laging mag-ingat, laging isipin kung ano man ang laging isipin may uuwian pamilya. Nakalabas na ng ospital ang sugatang rider habang nasa ICU pa rin ang nakasalpukan nitong motorista. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Sa ibang balita, inilunsad kahapon ng Department of Education ang kanilang Edukahon Recovery Kit sa Tabaco National High School sa Tabaco City. Dumalo sa aktibidad ang mismong kalihim ng kagawaran na si Sonny Angara. Narito ang buong ulat. Matagumpay na inilunsad ng Department of Education ang Edukahon Recovery Kit sa Tabaco National High School sa Tabaco City kahapon, Agosto 28. Dumalo sa aktibidad ang mismong kalihim ng kagawaran na si Sonny Angara kasama si Regional Director Gilbert Sadsad. Ayon sa kagawaran, ang Edukahon ay isang standardized at ready-to-deploy na school recovery kit na layong matiyak na magiging tuloy-tuloy ang edukasyon kahit sa gitna ng sakuna na alinsunod sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na palakasin ang kahandaan ng sektor ng edukasyon sa panahon ng kalamidad. Very important for Bicolandia kasi huling punta namin dito, lubog yung Camp Sur. Ito talagang, at saka we got the idea also from some of the itong mga international organizations, yung mga UNICEF. Yan ang nagbibigay sila ng kits. For example, pag lubog na yung classroom,
pwede mag-aral sa bahay, pwede po kahit saan. Kasi ito, may ilaw, may charger. So, as much as possible, yung disruption sa pag-aaral ay hindi masyadong grabe. Laman ng mga ipinamahaging kahon ang iba't ibang school supplies tulad ng papel at panulat, emergency at first aid kits, portable solar charging kit, hygiene kits at iba pa. 4 na milyong piso ang inilaan ng DepEd para sa naturang inisyatiba. Mangunguna naman ang Disaster Risk Reduction and Management Services sa pamamahagi at monitoring ng mga ipinamahaging kits. That's instrumental at least to providing ready materials, especially to mga disaster-prone na mga schools. Diba, we suddenly have the suspension of classes but not vis-a-vis the teaching and the learning because we only change the venue. Rather than on-site sila, they go home-based. And with that box ready, of course, that contain materials ready for use. And that's a very strategic intervention and assistance to teachers. It's a school. A school, what do you get from a school? You learn from it. So in that box are already learning materials. Nabigyan din ng edukahon ang Mayon Integrated School, Magapo Elementary School at San Miguel National High School sa naturang lungsod. Hinikayat din ng kagawaran ang kanilang private partners na suportahan ang edukahon para sa mas madaling pagbangon ng mga guro't mag-aaral na maaapektuhan ng kalamidad. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares. Susunod, groundbreaking ceremony para sa itatayong Young Farmers Hub sa Kamalig, idinaos. At PNP Bicol na bahagi ng cellphones na may Zelo app sa mga estasyon ng pulisya bilang pagpapatibay sa 5-minute response policy. Yan at iba pang balita sa pagbabalik na Ako Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV.
Ginanap ngayong araw ang groundbreaking ceremony para sa itatayong Young Farmers Hub sa Kamalig, Albay. 3.5 million pesos inila ang pondo para sa proyekto na magsisilbing learning site o training center at packaging center ng mga kabataang agripreneurs. May report si Danica Garcia. Idinaos ngayong araw ng Biyernes ang groundbreaking ceremony ng itatayong Young Farmers Hub ng Albay Young Farmers Organization Incorporated o IFO Inc. sa Purok 5, Interior Barangay Taladong, Kamalig, Albay. Ayon kay Joshua Carl Barcelon, Executive Director ng naturang organisasyon, 3.5 million pesos ang allocated budget para sa nasabing infrastruktura na magsisilbing learning site o training center at packaging center ng mga gaya niyang kabataang agripreneurs. Sobrang saya po sa akin. Actually, hindi lang sa akin, para sa buong grupo namin, sa buong organisasyon namin. Dahil for the past 4 years, ngayon po ay nag-celebrate kami ng 4th year anniversary po namin. So, it's the first time na ipagkaloob po ng isang government or agency ang isang pondo po para sa mga kabataan. At kami po ay lubos na nagpapasalamat sa Department of Agriculture for also trusting us na para po sa proyektong ito. And on behalf of the whole Albay Young Farmers Organization, we promise you that we will accomplish this based po dun sa kung ilang days po talaga dapat to. And then we'll meet again soon para po sa launching na po nito na Albay Young Farmers Hub po namin dito sa Kamalig. Bukod sa nasabing seremonya, ginawaran din sila ng Department of Agriculture Bicol ng Learning Site for Agriculture Certificate o LSA at conferment of the TESDA Accreditation Certificate. Kami po yung training and extension arm at isa po sa mga modalities natin in extension, ito pong learning site for agriculture. Hindi po namin kayang i-train lahat. So nagagawa po kami ng mirror image ng ATI sa mga communities. Ito na po yung learning site for agriculture. Sino ba yung nagsalita kanina na ito po yung ginagawa? Pagka po kaya po medyo mahalaga tong aming certificate kasi po ang isang farm school hindi magiging farm school kung wala ang pasaporte na learning site for agriculture ng ATI. Magiging katuwang ng organisasyon ang Department of Trade and Industry Albay, lalo na sa pagpapalawak ng kaalaman ng kabataang agripreneurs sa pagninegosyo. Mayroon kami mga programa in the matters ng pag-develop ng produkto, pag-package yan, paglalagay ng label na maging globally competitive, at pag-design ng iba't ibang mga kung ano man ang ilalagay dyan sa food packaging pa lang. And also, this is an opportunity for the young not only to be engaged in right now, their time is consumed on mga online, social media. So, iba naman na sama si Sir Sir Mike, na sana yung ating future generation maging mas quality ang kanilang mga every hour nila engaged in entrepreneurship as well as farming. Sisimulan ang konstruksyon ng hub ngayong buwan at inaasahang magagamit na sa February 2026. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia. Namahagi ng mahigit 1,000 serviceable cellular phones ang PNP Bicol sa iba't ibang himpilan ng pulisya sa rehiyon. Layon daw ng komandansya na masigurong magiging epektibo ang implementasyon ng 5-minute response policy sa Kabikolan. May report si Angeline Dagta. Namahagi ng higit sa 1,000 serviceable cellular phones ang Philippine National Police Bicol sa 107 munisipalidad at 7 lungsod sa rehiyon para masigurong magiging epektibo ang implementasyon nila ng 5-minute response policy. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, tagapagsalita ng PNP Bicol, may mga naka-install na ring Zilo application ng mga ipinamahagi nilang cellphones. Ang Zilo app aniya ay isang push-to-talk o PTT communication app na parang isang walkie-talkie. Gumagana ito sa pamamagitan ng cellular data o Wi-Fi at maaasahan lalo na sa mga panahon ng emerhensya. Meron tayong nasa 1,019 all over Region 5, including sa regional headquarters. So kailangan natin kasi na pag nag-operate tayo ng Zilo and yung Discord, nasa app yan sa cellphone. So, nung nag-inventory kami, kailangan pa ng mga patrollers natin
ng additional na mga cellphone. So, nagpa-procure tayo ng nasa 30 plus na Samsung Galaxy A36 at saka A06 na 5G cellular phones intended sa mga patrollers natin during, di ba, may mga CIMEX tayong ginagawa, simulation exercises sa 911 and sa 5-minute police response. Ang mga himpilan ng pulisya na nasa urban areas pa lamang ang nabigyan nito habang pinag-aaralan pa ng PNP ang pag-implementa nito sa malalayong lugar sa rehiyon. Actually, itong 5MRP natin is for the highly urbanized area dito sa Bicol. Hindi lang sa Bicol ha, all over the Philippines. Yung mga sentro, mga cities. So, priority natin is yung mga cities dito sa area and malalaking municipal police stations. So, sa mga sa mga far-flung barangays or mga far-flung areas naman, hindi pa siya ganon kaabot ng 5MRP natin, but we are, kumbaga, initiating pa na ano pa yung mga possibilities na pwedeng gawin namin para makahabol kami sa 5MRP. Though hindi talaga, kasi malayo sa lugar and then bababa pa sa city, so hindi talaga siya makakaabot sa 5MRP. But, meron din naman kaming initiatives or mga strategy kung paano natin ma-respond itong mga umihingi ng tulong sa atin. Siniguro naman ng PNP Bicol na mas magiging maayos ang implementasyon ng 5-minute response policy gamit ang naturang aplikasyon. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Mahigit sa 13,000 trabaho ang inialok sa Grand Peso Job Fair ng Peso Legazpi ngayong araw. Bahagi naman ang job fair sa pagdiriwang ng ika-34 na pagdiriwang ng Ibalong Festival. May report si Elianzon. Labis na ikinatuwa ng 22 anyos na si John Ray Dagta ang pagkakatanggap sa kanya bilang production operator sa inaplayang kumpanya sa idinaos na Grand Peso Job Fair na pinangunahan ng Public Employment Service Office o Peso Legazpi kaninang umaga sa SM City Legazpi. Nito lamang daw na Hulyo nang makapagtapos siya sa kursong BS Computer Science sa Computer Communication Development Institute o CCDI. Sinubukan niya lamang daw na mag-apply sa naturang aktibidad kasama ang kanyang kaibigan sa pagnanais na makatulong na din sa kanyang ina na mag-isa na lamang na tumataguyod sa kanilang magkakapatid. Laking gulat niya daw na mapabilang siya sa mga hired on the spot. Galing po akong Manito po. Tapos may nakita po akong job fair sa Peso through online. Then pumunta ako dito by 7 po. And dala kang resume, may updated na CV. Tapos ayun po, punta ako ng EPSO, nasa company po. Tsaka dun, po, interview, yung sa final interview po, makakurang. Tsaka yun po, pag answer naman, then na-hire. Gaya ni John Ray, nagbakasakali din na swertehin sa job fair si Annalyn Morcozo, isang fresh graduate sa kursong BS Food Technology sa Bicol University. For me po, as an applicant, as long as na may opportunities po na gaya nito, like apply lang po kasi parang hindi naman po siya nagsa-stop sa parang if ma-reject ka man po, it's okay. It's part of growing po as a people and as a young individual po sa natin, society. LGU Legazpi and South nag-open po ng opportunities. I think, I must say, thankful po yung mga gaya namin na fresh grad na nahihirapan maghanap ng work since, kumbaga, ito na po yung parang stepping stone namin as we grow sa field na pupuntahan po namin as a na po kami sa future. Ayon kay Diosdado Rañeses, Peso Legazpi Manager, tinatayang mahigit sa 1,000 aplikante ang inaasahan nilang dadalo sa aktibidad na dinaluhan ng 56 na local at overseas companies at ng 14 na government agencies. First and foremost, I would like to say thank you to the full support of the local government unit, the city officials headed by Mayor Ijam Ismail. It's a very, very vibrant, dynamic, and I would say his kind of leadership. Talaga pong gusto niya po na one of his advocacies must really be taken care of by the Peso, itong employment.
And pasalamat po kami sa Ibalong Festival Exicom. Sila po ang nagbigay nito na mabigyan kami ng budget. As you would know nga na many of them have said na well prepared na po kami. We cannot do this if only for us lang na peso. Of course, nandyan yung suporta ni Mayor Ejam Ismail. And then also, in collaboration with other concerned agencies, like for example, we have also CSWD, we have the NBI, we have the SSS, the PSA, and the Armed Forces of the Philippines. If, as you will observe, doon po sa corner near the cinema, nandoon po yung mga government agencies. Around 14 government agencies have participated. And talaga po yung mga local employers have really given us their 100% support. Kaugnay rin anya ang job fair sa pagdiriwang ng ika-34 na taon ng Ibalong Festival. Dumating din sa pagbubukas ng job fair si Department of Labor and Employment Bicol Regional Director Imelda Gatinaw at Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Layunin nito ang makapagbigay ng oportunidad sa mga naghahanap ng trabaho o kaya doon sa mga gustong mapalalim ang kanilang experience. Ang daming mga establishments na nandito. Iba't ibang mga skills ang hinahanap nila. Iba't ibang klase ng mga workers. 52 local establishments ang nandito. Gusto natin local employment talaga sapagkat ayaw natin na talagang ma-separate ba ang pamilya dahil sa paghahanap ng trabaho ng miyembro ng pamilya, naiiwan tuloy ang pamilya dahil pumupunta ng ibang lugar. Dito mismo sa Legazpi City, may trabahong naghihintay para sa mga Bicolano. Nung ako na po nagdadalagan as a city mayor, ini po ang #1 na problema kan sa tuyang siyudad ng Legazpi. Well, in fact, ang employment rate po kan siyudad ng Legazpi is only 73%. Kung sabihin po, 27% na Legazpeño ang daing trabaho. So sa paagi po, ka mga araw ng klaseng programa, napupunan ta po ito, mga permanenteng solusyon as in pagpalangkaw po kang oportunidad para sa lambang saro, lalong-lalo na po sa tuyang padabang mga Legazpeños. May tema ang aktibidad na Forge Your Future and Be Employed. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Insinares. Salamat at happy weekend!